Sinasabi ko sa iyo, hindi na ako nagpuling katahimikan hanggang sa ito'y maganap sa kaharingan ng Diyos. Tanggapin mo lahat ito hanggang ito ang aming katawan na inihahandog para sa iyo. Kung hindi ito ang pagkakailangan, ito ang alas ng aming nabulungan at walang magkagiban ng Diyos. Ang aming nabulungan na inutulis para sa inyo at para sa lahat, para sa ikapapatawad ng mga kasalanan. Gawin ito bilang pagmanalangin sa amin. Sinasabi ko sa iyo na mula ngayon, hindi na ako muling iinom itong tagas ng bukas hanggang hindi lumarating ang kaharian ng Diyos.
Kung hindi nila hugasan, wala akong kaugnayan sa akin. Ganun, Panginoon. Hindi lang ang aking bata, kundi pati na rin ang aking mga mahal sa aking ama. Maliban sa kanyang mga paa, hindi na kailangan hugasan pa ang mga nalilihan. Sapagkat malinis na kayo, ngunit hindi ang lahat.
mayroong halimbawa upang inuulangan. Pakatandaan mo, ang alipin ay hindi nakahihigit sa kanyang Panginoon. Niyang sumuko kaysa sa nagsuko sa kanya. Mapalad kayo kung nauunawaan mo ang mga bagay na ito at inyong gagawin agad. Hindi kayo lahat ang tinutukoy ko. Kilala mo ang aking pag-ibig. Ngunit dapat matupad ang sinasabi sa kasulatan. Pinagtataksilan ako ng taong pinapakain ko. Sinasabi ko sa iyo, bago pa man mangyari, upang kapag ito'y nangyari na, sasambalataya kayong lahat na ako si Ako Man. Tandaan niyo, ang sinumang tumatanggap sa sinuko ko ay tumatanggap sa akin, at ang tumatanggap naman sa akin ay tumatanggap sa nagsuko sa akin. Tandaan niyo na ito. Isa sa inyong nakasama ko ngayon ang magkakaluto sa akin. Tanong ko sa iyo yung buhay niya. Sino ba ang tinutukoy ninyo? Isa sa inyo na masasala ko ngayon sa pagsawsaw ng tinapay sa mangko. Mamamatay ang anak ng tao ayon sa nasusulat tungkol sa kanya. Subalit, kakapagawa naman ang taong pagkakalunod sa kanya. Mabuti pa sa tao yun ang hindi na siya ikinahanap.
sapat na magpapatayo para sa halaman at siya'y gagawin ng alam. Mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo ako mga kasama. Hahanapin na niya ko. Ngunit sinasabi ko sa inyo ang sinabi ko noon sa mga mundo na hindi kayo makapitulan sa putukan ko. Isang bagong Diyos ang ibinibigay ko sa inyo. Magtigilan kayo kung paano kayo ibinibigay. Ganun din naman, magtigilan kayo at kung kayo nag-iibigan, makikilala na lahat na kayo yung mga alam ko. Sa gabi ito, ako'y iiwanan ng lahat. Gaya ang sinasabi sa kasunod. Papatay ko ang gusto at magkakawatang-watang ng mga lupa. Subalit, pagkatapos sa kuya ng bakuan, mauna na ako sa inyo sa Galilea. Saan po kayo pupunta, Panginoon? Sa pupunta ng tuloy, hindi ka mga susunod yun. Ngunit susunod ka din pagkatapos. Bakit po kayo susunod? Kung ito biyari sa iwan ka man na lahat, hindi kita iiwan. Iaalin mo yung buhay dahil sa akin. Tandaan mo, sa gabi ito, bago tumilaw ang mundo, at 2 beses mo itatagwa. Kahit na ako'y patay ko sa akin, hindi kita itatagpa. Namirin! Kung gayon, pagsikayo na kayo, lumatang ka. Pedro at Santiago, sumunod kayo sa akin. Ang puso ko ay ng kapit at halos ito malayo. Maghintay kayo dito at magbantay.
Natutulog ka ba, Simon? Hindi ka ba makapagbabantay? Kahit isang oras man lang, magbantay kayo at manalangin upang huwag kayo madaig ng tukso. Ang espiritu lagi nakahanda. Ngunit, ang laman naman ay mahina. Eh bakit? Philip. Bakit? Bakit? Bakit talagang naniniwala na walang sino man ang maaaring magbaga ng buong paghihirap ng kasalanan at tanging ikaw lamang? Kung talagang anak ka ng Diyos, bakit ka naghihirap ng ganyan? Nasaan ang sinasabi mong Diyos? Bakit hindi ka niya mailigtas ngayon? Walang sino ba, Jesus? Wala! Wala! Nasaya ko, natawag mong ama. Pangalawa ko, Ang pagtapos sa pagkakaan mo, Jesus. Ililigtas kita sa paghihirap mo yan! Paniwalaan mo ako! Kambayin mo lang ako, Jesus. Ililigtas kita. Nantay kita ulit bumalik. Ama ko! Kung hindi maaaring mayalis ang sarang na ito, maliban na inumin ko, mangyari nawa ang inyong kalooban.
anak ng tao ay ibigay sa kamay ng mga makasalanan. Magsitayo kayo. Narito na ang magtataksil sa akin. Wag! Binamati kita, Maestro. Buddha, ipagkakanulong mo ba ang anak ng tao sa pamamagitan lamang ng isang halik? Saan ka pupunta? Gagawa mo lang gusto nyo. Palayain mo na ako. Ganyan! Kawan! Jesus! Pagkilos na! Ang hinahanap ninyo, Jesus! Ba't ka nasaan? ako, si Jesus. Sino nga ba ang hinahanap niyo? Jesus! Ba't ka nasaan? Sinabi ko na sa inyo na ako si Jesus. At kung ako ang hinahanap ninyo, pabayaan ninyong paalisin ang mga tao ito. Takbin! Ang tao ito! Tao siya! Pabayaan niyo siya! Mati! Ate ako! Ate ako! Mati! Mati! Ate ako! Mati! Mati! Ate ako! Wala! Wala! Isalong mong yung tabak. Ang gumagamit ng tabak ay sa tabak din mamamatay. Hindi mo ba alam na kung hihingi ako ng tulong sa aking ama, padadalhan agad niya ako ng 12 batalyon ng mga anghel. Ngunit, paano matutupad ang nagsasabi sa kasulatan na dapat nga ito mangyari? Ako ba'y tulisan? At naparito kayong may mga dalang tabak at mga pamalo? Araw-araw akong nagtuturo sa inyo sa templo, subalit hindi niyo ako dinakip. Sapagkat panahon ng inyo ngayon at ang kapangyarihan ng kadiliman ang siyang namamayani. Takbin ang tao to! Palayan siya! Amin ka na, Jesus! Templo! At muli kita tayo! Lamang na ikatlong araw! Dalhin dito sa harap ang konta umiyak.
na inihaharap ninyo sa akin na nakagapos na parang isang pusakal. Totoo nga ba? Ikaw nga ba si Jesus na taga Nazaret? Dinala ka dito dahil sa paglapastangan sa Diyos. Anong masasabi mo sa mga iyon? Iligtas mo ang iyong sarili. Meron. Pakikinggan natin ang mga nakasaksi sa iyong paglapastangan sa Diyos. Ay nakapagpagaling ng mga tao. Sakit! Tulong ng mga demonyo! Ang taong ito ay nagpapalayas ng mga demonyo. Demonyo? Sa tulong ng kapwa niyang demonyo. Hindi ba? Sa kanyang nasa ihari demonyo! Hindi! Sabi ng taong ko, ay ng Diyos. Ang Diyos? Magsitigil kayo. Kayo'y sumasailalim sa kanyang kapangyarihan. Meron ba kayong ibang katibayan sa kanyang mga maling ginawa? Kung wala, manahimik kayo. Ang paglilitis na ito ay tungkol sa paglapastangan. Lahat ng mga narinig ko sa mga saksi ay pawang magkakasalungat. Ngunit haring haro, ngunit mahal na kay Paz, sinabi ng tao ito, nagigibay, at muli itong inagtakto, sa loob lamang ng ikatlong araw. Ikatlong araw? Wala ka bang may sasagot sa mga paratang na ito laban sa iyo? Wala ka bang may sasagot? Ang sabi nila, nagbibigay paningin ka raw sa mga bulag. Bulag? At siya raw ay nagpapalakad ng mga pilay. Pilay? At higit sa lahat, bumubuhay ka pa raw ng mga patay. Ngunit ang lahat ng ito ay isang pawang kalapastanganan at isa ka lamang buwan. Ngayon, utos ko sa iyo, sa harap ng mga taong nandito, nasabihin mo kung ikaw nga ang Kristo na anak ng Diyos. Anak ng Diyos. Sabi ng tao. Ito'y kalapastanganan sa Diyos. Hindi na natin kailangan ng mga saksi. Narinig ninyo ang kanyang paglapastangan sa Diyos. Ano sa palagay ninyo ang dapat nating gawin sa taong ito? Kung gayon,
upang umatol sa kamatayan ng taong ito. Alis! Ano masaktan niyo sa ito ang dinala niyo sa aming harapan? Kagalang-galang na gobernador. Kung hindi mo siya tutungan ng masama, hindi namin siya dadalhin. Dahil hindi siya natulan! Ayon sa inyo mga kapatid! Hindi kagalang-galang na gobernador. Wala po kami karapatang umatol sa mamatayan ng inuman. Dahil hindi ko ang tamihan. Wala ka ba may sasagot? Narinig mo ang dami ng kanilang mga paratang laban sa iyo. Mahal namin, Gobernador, napatunayan namin na ang taong yan ay sinususulan ng aming mga kababayan upang maghimagsik at pinagbabawalan na itong magbayad ng buwis kasi sa amin. Sinasabi niya pa na siya raw ang hari, siya raw ang Kristo. Ikaw nga ba ang hari ng mga ungkit? Ako ba yung Diyo? Ang mga kababayan mo at ang mga pulong sa sacerdote ay nagdala sa'yo dito. Bakit? Ano ba ang ginawa mo? Kung gano'n, isa ka lang hari. Isang pagpagpag na hari. Katotohanan. At ano ang katotohanan? Wala akong makita kasalanan sa tao ito. Isinakta niyo sa akin ang tao ito sa kasalanan ng Panginoon Isus sa mga taong bayan na magipagsik at pagpapawa ng buwis kay Sisara. Ngunit, singit niya sa siya sa inyong harapan at napatunayan kung walang katotohanan ang mga paratang ninyo sa kanya. Gayun din naman si Herodes
ibinabalik sa akin si Jesus. Dahil wala siyang makita kasalanan. At hindi dapat at nalakatayan. Ngunit, ayon sa inyong kinaugalian, sa tuwing sasabit ang araw ng Pasko, ang gobernador ay may kapangyarihan magpalaya ng isang bilanggo. Ibig yung magpalaya ito ang hari ng mga Hudyo. Ipapagupit ko na lamang siya pagkatapos ay aking palalayain.
Hinaharap ko siya sa inyo ngayon. Kung tama naman ninyo, wala akong makita kasalanan sa kanya. Sige, pagmasdan niyo siya. Wala akong makita kasalanan sa kanya. Ayaw mo. Hindi ko gagawin ang ipapakita sa akin. Hindi ko kasalanan. Wala kasalanan ng tao ito. Kapag pinalaya mo ang tao iyan, hindi ka kailanman ituturing bilang kakampi sa saan. Ay, kalaban na sa saan? Pinasa sa iyo ng pamayan ng desisyon. Narito ang inyong hari. Batayin! Dapat siya naman ay kakasakot sa tanglian. Girl, galing siya. At ipako sa krus. Dapat tayo mag-iwang sapagkat si Jesus ay nahabulan na ng kamatayan. Mabuhay ang mahal na hari! Uminom kayo. Ano yan? Nakukutom ako. Mahal na kay Paz! Mahal na kay Paz!
Mahal na Kaypas. Judas! Ano yun? Ikaw ng tao dito. Nagkasala ako sa inyo. Ipinagkanulo kong dugo ng taong walang kasalanan. Kung sa palagay mo ay pinagkanulo mo ang taong walang kasalanan, ano pang pakialam namin sa'yo? Ngunit mahal na Kaypas, Bakit? Kulang pa ba ang 30 salaping pilak bilang kabayaran namin para sa iyo? nagmamakaawa ko mahal na Kaypas. Palayain niyo ang taong yun. Bahala ka sa buhay mo. Judas. Kunin mo ang 30 salaping pilak. Judas, nang kunin mo ang 30 pirasong pila, ay wala ka ng ibang ginawa kung hindi pinagkanulo mo na ang anak ng Diyos. Ngunit wala sa usapan natin na ipapatay niyo siya, hindi ba? Mukha ba akong may pakialam? Makakalis ka na. Kumain kayo! Nababaliw na lang ang taong yan. Nagmamakaawa ko mahal na Kaypas. Judas! Judas! Umayos ka dito. Hindi ka namin kailangan dito. Palayasin nyo na yung siraulo na yan. Umalis ka na, Judas! Hala, mga kapatid, ituloy nyo ang pagkain. Sapat na ang bayad namin sa iyo, Judas! Nababaliw ka na, Judas. Maaari ka nang umalis. Pahingi mo nga. Diyos ko! Nagkasala ko sa iyo. Ipinagkanulo ko ang dugo ng taong walang kasalanan. Aliw, siraulo ka na. Panginoon ko, tinawag mo akong kaibigan. Ngunit, ika'y nagawa kong ipagkanulo sa mga kaaway. Nababaliw ka na, Judas! Mga kapatid, tumuloy kayo ng pagkain. Huwag nyo nang intindihin ang siraulo na yan. Akin ang kinamig ko. Salinan mo. Ang dahil sa pilak na ito, pilak ng kasalanan, at pilak din ng kamatayan. Bilak ng ano daw? Hindi ko naiintindihan siya sa akin. Kamatayan na pinagsasabi nito. Narito ang mga pilak ninyo. At ano naman ang gagawin namin dyan? Kunin nyo. Hindi ko kailangan ito. Mga mamamatay tao. Aba, siraulo to ah. Anas, huwag mong pulutin ang mga pilak na iyan sapagkat iyan ay kabayaran sa buhay ng isang tao. Hayaan na natin ang taong iyan at ipagpatuloy natin ang ating paghahanda. Mga kapatid, magsikain kayo. Kumain pa kayo. Kaya nyo tayo'y magsaya. Si Jesus ay dadalhin na sa Kalbaryo.
Patawarin po sila. Sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Hindi ba? Ikaw ang Kristo! Bakit di mo likas ang iyong sarili? Atin na rin kami! Wait! Wait! Eslas, wala ka na bang takot sa Diyos? Ikaw ay pinarusahan tulad niya. Tama lang tayo parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito walang ginawang masama. Nagiging ka, Dimas! Ano ba naman ikaw? Naniniwala sa mga paliwalang tao yan! Paliwala sa isang tumag! Paano nga yung Dimas? Tumag ka! Tumag! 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 Jesus, alalahanin mo ako. Papa, naghahari ka na. Sinasabi ko sa iyo, ngayon din, isasama kita sa paraiso. Juan! Laman ng aking laman, puso ng aking puso. Anak, may tulutan mo ako pumatay ng kasama mo. Babae, narito ang iyong anak. Anak, narito ang iyong ina. Palayasin sila! Palayasin sila! Ako'y nauuhaw! Sandali lang mga kasama! Sandali lang!
sa mga kamay mo'y inihahapilit mo ang aking kaluluwa. Naganap na mga kasama, tila yata't patay na ang hari ng mga Hudyo. Awal, bigyan mo na si Bat upang matiyak natin kung tunay nga patay na ang hari ng mga Hudyo.
Panginoon, patawarin mo kami. Patawarin mo kami sa mga kasalanan namin nagawa. Na aming kasalanan. Panginoon,
Anak, ito na ang huling pagkakataon na mayayakap kita. Anak! Laman ka ng aking laban at dugo ng aking dugo. Mapakiusapang tulong ng batong nakatakip na ito. Wala na siya rito sapagkat siya'y muling nabuhay, gaya ng kanyang sinabi. Bakit ninyo hinahanap ang buhay sa lugar ng mga patay? Alalahanin ninyo ang kanyang mga sinabi sa inyo noong nasa Galilea pa lamang. Ang anak ng tao ay kailangan ipagkanulo ang mga makasalanan at ipako sa Diyos. At muli siyang mabubuhay sa ikatlong araw. Hali kayo at tignan ang pinaglibingan sa Sino ang kumuha ng bangkay niya? Saan ito napunta?
Iyan ang mabuting balitang hatid ko sa inyo.